Ay na po kakabsat. Grabe tilamiis na. So nga ipagnanaman iti guri-guren trangkaso. Nagpapanateng. So ni Kapitan Kadadjay. Agsusuob tat ginamaan si kayo. Hintay mangkitan. Ay na. Taagin inumanan. Kung naman nagsusuob ka. Panggundrati. Virus ba kayo? Ay na. Barta ka nga talaga. Mayat sa daytoy Bakit? Nag-chat ni Pari Karday, nakasangpag gaya main. Madipod DJ Amerika bakit? Kaya agaw aways. Ag-outing kami kanong agbabarkata. Mabalinak nga sumurot bakit? Libre kano amin na Sagot na kano amin. Libre iti entrance, libre iti makan, libre iti mainom bakit? Mabaling sumurot Kaya mo? When abakay, kisag papaminsan lang mo, kinag-awis mo ni Pari Karday. Kaya mo nga talaga. Kung ka mag-arog bakit? No, okay kanya ma? Kaya mo nga pumutok pa subsub mo. Ayaw, di ba? Nagimaskan mayan, takal dapatong, takal dapatong mo. Dagan. Dagan. Nih. Keseramat. About. Bagay. Lanti guwapo ka asawang bagay. Nah. Bagay. Nih, lugot mo na. Bagay. Talaga ba tidak siya ngayon lukatanan? Bagay! Lugot mo na. Bagay, tanak to nga gininumain. Yes, my heart. Promise, bagay. Promise, tanak to gininumain. Lugot mo na. Bagay! Awan tao. Nakaturok kami. Nalakay, nasakit ng tulong. At ang araw, talaga nga nagsorte kaya lakay sa siya kinaasawa. Pati taga-masahin na sakit ti ulo. Okay, ang mga sumakit ti ulok bakay, kung ang nasikat tinaasawa. Ayaw, di ba?